Oh, yun, 201 viewers na. 201. Kasi mo yung live natin. Share niyo yung live. Ano natin? Free t-shirt. Oo, baka magkaroon kayo ng free. Shout out na si Boss Karepa. Yung shout out natin dyan sa Papatantan. Shoutout kina Boss Karepa Papatantan Apartels. Sa Naga, sa Metapo. and kay Chubu Boy and kay Maximoto and sa Papatanta. Kay Boss Karepa. Siyempre kay Kasiblog at kay Bicolanang Oragon. Kasi vlog. Ay Kasiblog pala. Kasama natin si Bicolanang Oragon. Live na, live. Yes, from there. Pa-share ng live natin, guys. Okay na. Available pa ba yung sayang Amuray shooting? Okay, check your time kabisyo, 9:13 nin pagkabanggi. Hello there sa mga kabisyo ko. Live na live po kita mo niyan. Dito sa Love Radio Naga. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ayan na, dahil basic na basic kabisyo. Pinabitbit ko muna po digdi ang binuga kang Bulkan Mayon. Oo, syempre kasi pag ang bisita tahali ng Legazpi, ang mga binubuga talaga kayan magagayon. Oo. So para mas magayon ang sa tuyang urulay, dapat ang gibuhin nindo i-share mo na po nindo ang sa muyang Facebook Live. Please follow us on Love Radio Naga. And of course, di ko napapahalo yun kasi mainit-init pa ang buga kaniyo. Napapasok-pasok po ko. Napapasok ako maray. Kagayon-gayon kang buga ka. Pag sinabi to talagang Bulkan Mayon, di ba? Grabe ang buga. Mainit. Pero magayon sa pagmati. Lalong-lalo na pag nailing nindo ining binuga kang Bulkan Mayon padigdi sa Naga. Nakalaog po digdi sa Love Radio. Mainit pa talaga siya. Ayan, so ipapabistado ko na po sa Indo. Good evening. Mayong ibaan sa kuyang bisita po mo niyan. Si Rabas TV. Hi there! Hi, mga karabas! Si Rabas TV. Talaga nag-rabas po siya video sa Nagas para lang bisita ko kita para magbigyan ang sa kuyang kahilingan ng karayong nalagrande. So, liman yung bayan, nalihin ko sa gagayon-gayon ng yan po ang binuga ka ngayon ng padigdi. Ilang minutes na ako sa padigdi yan. So, uy, may mga nakaalan na kita. Kapwer sa TV, maray na bang naman po sa inyo. So, ayun po na napapahalaman. Comment lang po, and please do share our Facebook on Crab TV. And syempre, ang all radio na Facebook page, pa-share na lang ang video. So, for sure, asahan na rin mga wala sa mga viewers niya na pagdabang dito. Syempre, maganda po bisita. Grabe na kaso. Anyways, dahil nga ang page and sabi mo bisada sa bilang karong Rabas TV, gusto ko muna maaraman. Ano ba si Rabas TV? Ano ka Rabas TV? Sisay ang sa iyong personality? Hi guys, so I'm Rabas TV and gusto ko lang sabihin na kaya Rabas TV yung pinangalan ko sa page ko kasi more on gala talaga ako. Explore mga bagay na hindi ko pa na-experience. Ganon. And more on that lang, katuwaan. Gusto ko experience yung mga dapat na-experience. And So ako din na gusto ko ma-experience na magpararabas. So gusto ko ma-experience na magpararabas kaibahan ka. Kaya alam talaga. Pero ang day ko lang carry ang mag-two-piece. Oo, kasi na-announce ko sa iyang aura. I-variation ko rin ito sa imong mga content. Talagang rabasera ka ba talaga? yes po. Rabasera. Sa pirang taon ka nagpunong pararabas? Actually po, ay kung sa pagbablog po, actually, mag-1 year pa lang po ako. Yes po, kakastart ko pa lang. And doon ako nag-start sa pag-vlog ko yung kay Boss Karepa. Doon ako nag-start and tinuloy-tuloy ko siya hanggang sa, yun, madami ako nag-meet ng mga vlogger and motivate ako hanggang sa, I'm here. Malayo pa at malayo pa, pero okay na kasi andito na. Pero very thankful kami dito sa Love Radio Naga kasi maski pa paano, pinagbigyan mo kami. And syempre thankful din kami sa tawag ni Kasi Vlog, ni Sir,
siya talaga ang nag-ano ko kuya, sabi niya, sir, sabi ko, may pwede pa ba kaming ma-invite na? So yun, nirecommend niya sa Muya. So we are very thankful na pinagbigyan mo kami ni Dio. And syempre, nakakaugma ka, imagine na, halik pa ning Albay, halik ning Legazpi City. O ikaw sa mga taga Legazpi City dyan ayan. So, pumuntahan to si Rabas TV. So, since sabi mo, 1 year ka pa lang nag-start ng pagbablog. Yes. So, anong taon ka nag-start nag-Rabas? Siguro po, since gala na talaga po ako bata pa nun. Wala ka, pero dahil ka man hinihigpitan ka sa imong mga parents. Since okay naman ang Rabas mo Yes. with the consent mo Yes po. Nung minor pa po ako, hindi naman po masyado. Doon lang sa amin. Pero nung nasa tamang edad na, syempre po, ayun, gumagalat din po sa mga sakto lang na lugar. Yung mga gala na pinupunta ng mga tourist spot, ganun po. So, makapot ko lang, how old are you? I'm 20 years old. 20 years old ba ako? 50 pa lang ako. Ang bata. Oo, mas bata ako. Wag mo na ako ibukin kasi vlog, ha? So, yun. So, yun na nga, sabi mo, nag-start ka at the age of? 19. So, batang-bata. Pero, good experience kasi talaga nag-explore ka na, Yes. diba? And itong pagpararabas-rabas mo talaga, may magayon siyang intention. Kasi unang-una, kumbaga sa pag-explore mo, di ba, naiikot mo si Bicol, kumbaga, na-share mo sa inda, sa mga kabisyo ka, baka lang dito sa Bicol, the whole world na nahihiling kung gaano kagayon ang Legazpi, ang Albay. Yes. Diba? So actually, very nice. Kasi sabi ko, gusto ko man maging arog sa Rabasera. Uy guys, ang Rabas po, ang word na Rabas, ang ibig sabihin po kaya, lakwatsyera, gayon, lakwatsa, ganon, dala sa Tagalog. Kasi may mga nagdadalan din kitang mga taga-ibang lugar, sa buong Pilipinas, buong bansa, may mga OFW nakatutok din sa atin. So yun. Alright. Okay, so ano ba ang pinaka main goal mo? Ano ka ginigumin magpararabas ka? Ano si main goal mo? And ano ang plano mo sa mga maabot pa? Actually po, gala lang ako ng gala. Sinasabihan ako layas. So, pinanindigan ko yung pagiging layas. Then hanggang sa na-realize ko na yung mga content ko, na-realize ko, ang dami ko pala napapasaya. Doon ako sa part ko, focus na meron ako napapasaya. Nabibigyan ko ng knowledge kung anong meron sa Bicol lang. Yun kasi yung more on, content ko, kung ano mga, normal, mga sinasabi ng mga taga-Bicol. Actually, may mga ibang words ako na pumatak sa utak nila, pero alam na nila yun. Meron pa akong t-shirt na, bahala na kayo. Alam nyo na yun. Nailing ko siya. Pero gusto ko, sayang comment na lang. Hindi ko pwedeng sabihin baka ako kaniho. Oo. Anyways, kasi, very nice kasi itong pagpararabas mo talaga, napopromote mo si Magagayo na lugar dito sa Tuya, sa Bicol, especially Bicol. Kasi so ang Bicol talaga, aram taman gabos, talaga mapawuri sa Magagayo na lugar. So dahil sa parabas-rabas mo na yan, talagang napopromote mo din si Albay. Very good. Oo. So, dahil nga Arabas TV, ikaw ka bang mga plano pa na libuton aside sa Bicol? Gusto mo ba na mag-travel ka around the world? Kasi Arabas nun ka Yes po. Oo. So, within this year, or the following, may plano ka ba na mag-Rabas ka outside country? Sa ngayon pa po, wala pa po akong plano kasi hindi ko pa lahat napupuntahan. Meron pang mga Catanduanes, Bakakay, Mas magayon talaga mas magayon itong garo, digdi mo na sa Tuya. Unahin ko muna yung sarili kong lugar. Oo, Bicol muna. Siyempre, para mas ma-promote mo siya. Yes po. So, pwede ka na sa tourism. Pwede na. Diba? Yes po. Kasi magayon naman talaga, even ako, ang Bicol, di ko pa talaga siya nalilibot. Yes. So, gusto ko sana one day maging Rabas nun din ako. Siguro gusto ko din gibuhon yan, pero sana may right time. Yun po, maganda po yung gala. Oo. Madami kang makikilala. So, sana makaiba ko sa imo, mas kasi nabit-bit na lang akong gala. Sure po.
Oo. So, ano yan, kasi mga nahihiling po, how about netizens, yung mga followers mo? I mean, pira ang followers mo. Naka 70 ko pa lang po. So, 70K. road to 71. 71K. 71, 70K. Diyos ko, kadurod ako lang bagay na yan. As in, o diba? Kaka-start pa lang. Oo, kakastart mo pa lang, hindi ka pa lang nag-start, pero yan na ang sa inyong followers. And looking forward, makita kayo sa mas dakol. Ayan. Anyways, and shout out muna kita sa mga nagdadaramog sa tuwing, sa mga nagdadalan pa. Ayan, hello there. Good evening kay Monica Toralde and kay Gary Albo Berzuela. Pa-shout out from Purikat Mambulo Nuevo Limanan. Si Val Evalia, sabi, sayang ang, yun na yun. Aram-aram na nindo nito si for sure, bistado nadadala nindo si Rabas sa mga Facebook pages nindo, sa Facebook accounts. Kalat na kalat na ni, grabe ang pinagkakakalat ka niyo. Masyado ka makalat. Ayan, hi din kay Daniel Rojas. Shout out. Tapos po sa jowa ko, kay Daniel Rojas. Ay, hi po. Siya yun! Aba, Siya po yung pogi kong jowang Coast Guard. Nailing ko nga niya sa imong, pig live program na yan, kasi Davao, na-experience ko yan. Para ba sunod talaga sa Tambay lang sa Davao. Shout out sa magagayon. Kaibahan ba ako ba? Charot. Shout out din po sa kapatid ko, kay Mary Rose Rosales. Hi! Hi po. Yan sa mga taga-Legazpi, sa mga taga-Albay, shout out. And si may nagpapaano sa imo, actually fan mo siya. Kay Israel Noah Balay Boha? Boha? Tama. Boa? Hi po, Kuya Israel! Israel, natin kayo sa Egypt o nasa Pinas? Ayan. Anyways, ayan dahil sabi mo gusto mo pa ang libutan mo na ang Bicol. So, ang question ko, kasi di ba, ang sa imong tagline, listado ka sa tagline na yan, sorry, pero di ko siya pwedeng pamitin talaga. Jerry Minavera, hi po kang Kamalig Albay, shout out to the show. Ayan, so, paano mo siya handle? Kasi syempre, di ba, ano naman magalig sa tuloy, especially Bicol, si mga medyo nasa mga medyo burang na. Siyempre, kung nadadaw, ano naman ngayon, yung kadurudaraga na yung tao, arog na yan kaya ng mga 30 million. Diba? Yes po. Pero sa tuloy, garuma na lang siya. Very normal na siya. Expression na lang siya. Pero kato talagang mga pakita, especially, yung imot mo yan, sisilihan ko lang dalaga, right? Laladaon. Oo, laladaon ko ngayon yan. Grabe nga, yung bunganga mo. Mahatiyon. O da, arabas mo bayi da ni Virgiline Cares. So, paano mo siya na-handle itong mga negative feedbacks? Kasi di ba, itong mga medyo mga ninunok pa mga araw na yan. Alam siya yung nimot, may pagka-ati-ati. So, paano mo siya na-handle? Kasi for sure, nakaka-encounter ka din ng negative feedbacks. Po. So, paano? Para sa akin, po, ang pinaka-natutunan ko sa pag-vlog is normal yung may basher. Kasi kahit hindi ka mag-vlog, may basher ka pa rin. Kaya normal lang siya para sa akin. Kasi kahit hindi pa ako nagbablog, meron ako niyan. And yung ko naman, naging tagline ko, ang iniming ko kasi yun, kaya nga sayang, ang pinopromote ko siya as pahalagahan. Kaya sayang yan kung saan lang yan mapupunta or mapupunta yan sa maling tao. Kaya sayang talaga, kaya alagaan niyo yan. Yun yung minimin ko. Taro lang, please kompletohin mo. Taro lang, sorry na po. Taro lang. Oo. Yung linyahan na sayang ang buray. Kaya ingatan niyo yan, guys. Kung niya pagkakalat-kalat, baka tabago niya ka mga gamadya. Actually, yun ang minimin ni Carabas, no? Na sayang, tuklipuhan mo siyang kapanaan, kumbaga. O, lalo na dyan si mga nawawala na yung pag-asa. Diyos ko niyo, ngayon mga Valentine's na hindi pa ako nakakakuha ng jowa. O, di mo na pagtaon, hindi ka man sigurado, be. Iyo, ha?
Oo, isip-isip mo na kung babayaan ka man lang kayang kinaagahan, ay sayang talaga. Di ba? So, kung mag-iisip mo na talaga ito sa imong linya na sayang ang Opo. di mo siya, kung iintindi mo talaga siya, parang may deep meaning para Opo. sa kababaihan na dapat, kumbaga, pangalagaan pa siya. Sayang talaga. Oo, sayang ang gusto ko talaga sabihin, sir. Sayang talaga. Sayang. Yun na lang, sir. Baka sa akin wala akong trabaho. Oo, pero nakakaugma talaga. Pag dinadamog ko din siya, sabi ko, sa inot, medyo, ayan, si Makasuya TV. Nagdaratol pati. Alat mo na. Grabe ang effect. Grabe talaga ang abo. Nakakaabo pa lang ito pag sinasabi. Nakakagatulalamunan. So yun, since na-share mo na talaga si pinaka-meaning kung taano taarong tatuan sa inyong tagline, mahagad kami sa inyong advice. Sabi ko na. Ayan, eto na. Sorry po ha. Oo, nagkaratol talaga kang ano. Alis sa palbayad, kulikot albay. So yun, advice para sa mga, especially sa mga kababaihan. Yes po. Ang advice ko lang, ingatan nyo lang talaga yan kasi sayang talaga. Kasi sa panahon ngayon, medyo may karupukan, lalo na sa mga edad natin. Kaya lagi ko sinasabi, kaya meron ng t-shirt tayo na sayang. Sana pagkailan. Meron po tayo, avail po tayo ng sa Shopee. Available Yes po, available siya para sa mga kahit malalayo. Ang mga advice ko lang po is, palagaan po natin yan, kung saan-saan. And higit sa lahat din po, mga advice ko lang din is, pangalagaan. bukod sa sayang, ibigay sa tamang tao. Kasi kung hindi ibigay mo lang sa pang isahan, sayang talaga. Lugi. Oo, lugi talaga pag arrogant. So talagang kaipuhan mo na, lalo na sa panahon ngayon, pag-isipan mo Yes, na. po. No? Bago ka magbigay, oo, naiintindihan ko, marupok kayo. Naiintindihan ko yung karupukan nyo. Minsan din ako naging marupok. O yan, kay Kendry. Oo, si Francis Alcantara sabi na, sa in kita marabas. Mahanap naman kita sunod ng spot. Pero, mahabot lang, sa in ang sunod mong rabas. Ang bala ko po sunod ng gala is daet. Feeling ko, daet po. Daet. Basbas. Parakali. Madami pong magaganda na resort. Yes po. Shoutout sa mga followers ko. Pa-share ng ating live, guys. Ayan. So, anyways, nakakaugma talaga. And, hi muna kay Daniel Palma. Sabi niya, marahil na bang gisiin to dyan? May aram akong gulong ang kabumong. Mampangwit ng bibit-bitun ko, ikabaya. Iyon na nakabingwit na ako. Makakaibahan nyo sa Valentine's. Ayan Si naman, sabi si Sainia, marabasunan man na babae na yan, sabi ni Makasuya TV. Ay, baka may gusto kayo shoutout dyan. Shoutout po sa lahat ng taga-Tapawian and sa barangay ko, and shoutout po sa lahat ng taga-Legazpi, and sa jowa ko, and sa family niya, and syempre sa Abeliano family. Yes, shoutout sa inyo lahat, and kay Tita Alma, and sa lahat ng mga sumusuporta, at sa lahat naman ng hindi naman. Pero thank you sa tayo kasi nanonood pa rin kayo kahit hate nyo. And yun lang. Ano talaga kaya? Hini-hate ka, pero tiga para dahil ka man. Pinapollow ka man. So, ibig sabihin, powerful ka.
Kasi maski suya-suya na sa imo, di talaga ka mag-aral, di ba? Araw kaya ng mga taong ano yan, talagang maski suya na, dadalanon ta dadalanon, tigpa-follow ka man giray, o, di ba? Minsan ina-unfollow ka pero tig-stop ka, di ba? Araw talaga kaya. So, yan, be thankful na lang kita sa mga arugay na tao na suya sa to, pero tigdadalan mag-aral kita, di ba? So, be positive and be thankful na lang kita. So, ini na si pinaka-highlight na gusto ko, si Pas Pasok. Sige po. Be honest. Sure. Honest ako. Oo, sige, mabilis lang niyo, ano, pero wala, may mga nagpapa-shoutout tigdi. Hi, kay Gemeline Cortez, shoutout po from Alcala Daraga Albay. Uy! Hi po, magandang evening. Shoutout from Kamaligan si Kenji Shu, si Darwin Adeliera, shoutout po sa, okay, Daniel, ayan, si Jowa Bells mo to, ano, okay, si Val Evalia, hi po. Si Gary Albo Berzuela, kay Monica Toral de Morada, hi din. Kay Bert Asi, ayan. Okay, sino pa yung mga nandito? Si Giselle Colinares pala, and Belgrado M. June ng Bakakay Albay. Hi po, magandang evening. Pero sa mga sa mga taga-Albay dyan, na nagdadaralan sa tuya. And sa mga taga-Kalbayog, may ipot Albay. Okay. Kaya hello sa Indo dyan. O, sabi ni Giselle Colinares, ganda ni ate. Sinong ate? Ayusin mo. Ayan, si Ansley Giselle Agosto din, maray na bagiman po sa imo. From Pili daw. Alright. And, okay. Shout out. Ay, hindi ko kasi makinig. Hi guys! So, shout out. Mag-shoutout muna tayo. Shout out kay Larry Boss, kay Hers Motovlog, and kay Ate Milit. Hello sa inyo lahat. And kay Frank, and kay Jerry P. from Kamaligan Albay. Shout out sa inyo guys, and thank you sa panonood. And baka nyo naman, share ng ating live, and papalo naman ang page ng Love Radio Naga. Ayan, thank you sa pag-promote po. So, uli na si Satuyang pinaka-highlight, sabi ko sa bago, ang Satuyang Paspas Talk. So, since may jowa ka naman, di Yes ba? So, mapot ko lang, pero years na ba kami ni jowa mo? Mag 2 years na po Mag 2 kami. years. So, I've heard, saro siyang Coast Guard. Yes po. Ayos. So, uli na, since may jowa ka naman, nakakaputod na. Tapos, syempre, ma-Valentine's. Syempre, may na-expect naman kaya, may nahalat ka. So, ano ang gusto mo? Flowers or chocolates? Flowers. Flowers. Hugs or kiss? Kiss. Anong gusto mo sa tarong lalaki? May pangarap. May pangarap na? May pangarap na, no? May pangarap na maganda ng future para sa family. Yun naman talaga dapat. Yes. O, so, anong gusto mo? Since arayo ka mo dua, call or text? Call. Call, syempre. Para Tapos marinig ulit yung mo. nakakaulan. Kinikilig ako. Pero mas maganda video call. Video call. Oo. So, anong gusto mong gift na gusto mo this Valentine's Day sa halik sa iya? I think po, wala. Wala. Ano lang, makasama ko lang siya, puntahan ko lang siya. Cash or sing-sing? Cash. Kasi kung sing-sing, ibibenta ko lang naman yan. Mukha kang pera. Oo, talaga. Mamamatay tayo kung walang pera. Kailangan natin ngayon. So, lights off, light on. Lights on. Light on. Okay. Pool or beach? Beach. Beach. Okay. So, ano kinakatakutan mo? Mawala yung tatay ko. Oh, yes. So, ano yung pinaka-best asset mo na pinagmamalaki mo? Yung bibig ko. Dahil? Yung best asset ko po is yung maliliit yung ngipin ko. Yun Okay. So, describe mo ang sarili mo in one word. Empowered. Empowered. Wow. Any word. Empowered. Empowered. Pero talaga,
Ayan, yan ang sa tuyang pas-pas talk. Pero thank you so much sa pag-ano mo sa muya, sa pagkakataon na makaibahan may kinig sa Love Radio Naga. Since hali ka pa talaga ng Ligaspi, aram ko kakaabot mo lang hali sa bakasyon. Yes po. Oo, From Davao. haling Davao. So, dakol ang durian duman na hiling mo. Darakulon. Darakulon ng durian duman. Dapat nagbit-bit lang sila. Teka, pero plano. Oo. Pero thank you talaga. And sana mas maano mo pa sa imong journey, mag-ibo mo pa si mga gusto mong ibuhon. Maabot ko lang. Studying? Nag-stop po muna. Pinakosan ko yung muna. Okay. Sa bagay, dakol pa ng ano mo sa vlogging. Pero, pag may pagkakataon ka, better Yes po. Nag-iipon lang ako. Nag-iipon lang ng For college. Pero tuloy pa rin. Okay. Yes po, for college. Okay. So nice. Good idea yan. Kasi naiintindihan naman pag lalo naman yun na panahon, masakit ito ng kwarta. Yes. Lalo na kapag kaklase kita sa mga, minsan ang course na is siya sa private school. So, kaipuanta ng kwarta. Yes. So, kaipuanta maging mukhang pera muna. True. Diba? Kasi para sa para pag-aaral naman, para sa ekonomiya. Yes po. Oo, so, anyways, good idea naman yun. So, mayo ka man na masasayang na oras kasi nag-work ka din naman. Diba? So, very nice idea. And good luck sa inyong journey. Yes, thank you po. Oo. So, anyways, nakulaon na pasasalamat mi. And sana, ma-promote pa din kami na ma-follow kang mga, sa imong mga followers, kang Rabas TV. Oo. Ayan, rabas-rabasan mo na. And sana one time makaiba din kami sa Rabas. Anyways, baka may gusto pang bation. Yung mga nagko-comment, basahin natin po. Ayan. So, shoutout po kay Bicolanong Orag-Dragon and kay Roy, kay Boy Real. Hi po. And shoutout po sa inyong lahat. And shoutout po kay Papa Tantan. Yes, let's go. May bagong Papa Tantan na opening sa Ligaspi. And the shoutout din, big shoutout kay Love Radio na i-invite tayo dito sa Naga. I'm from Ligaspi, pero pumunta tayo sa Naga. Who is going? Anyways, di pala na ako nakapaan. Christine Dera pala lang ka. Yes po. Shoutout po sa magandang DJ sa harap natin. And kay Maugma TV sa Madniul ko na sobrang gayon. And kay Kapudna. And sa lahat ng mga vlogger, ng mga friend ko. And kay Pau Pau, kay Anis, and kay Meet, and sa lahat ng friend ko, lalo na sa Ligaspi, and friend Andrea Jamela, Pep, Bunoy. Hello sa inyo lahat. Okay. Uy, hi din kay Ma'am Miles Baltimoro. Hello, Mega City Stations from Kansas City, USA. Aba naman. Oo, nangangamoy US tayo dito. And si Jeffrey Buhata, sabi niya, pag-shoutout ng Benbadi ako dito sa Purok Uno Calbayog. Malilibot ang bahay. Sayang sabi ni Kenji, good luck sa susunod mong Rabas. Pero lang mag-ingat and remain safe. Yan. Ano dahil ni, sabi niya, kasi man yan kaulay mo para Rabas. Ako man mapararabas man. Sige, Daniel, kung pararabas ka, magdumigdi ka sa Naga. Uy, hi kay Arevalo, PJ. Sabi niya, Christine, magandang banggi po. Baka naman pwedeng, shout po, ano yung na yan? Hindi ko alam yan. So anyways, thank you so much ulit sa imong pagbisita dito sa Muya sa Love Radio. And good luck sa imong journey. Oo, yun na lang masasabi ko. And syempre, padagos man sa imong kagayunan. Sana i-spread mo pa yan. Kung mo mas akong gadikin. Oo. Pero, in fairness talaga magayon si Miss Rabas TV. O, diba? Ano talaga yung mga tagaan-bay magagayon talaga. Yes, true. Alam ko nakakatakot ang ngayon, pero ang binubuga niya, Diyos ko, Mio Marimar, magagayon. O, diba? So anyways, thank you so much and hello din sa mga taga Ligaspi City, Ligaspi Albay na nagdadaralan po sa tuyang Facebook Live. Ayan, salamat po sa suporta. So anyways mga kabisyo, dito na po nagtatapos ang ating Kabisyo Podcast, episode 11. And syempre, abangan pa po nito ang mga masurunod ng magiging guest sa Kabisyo Podcast.
Ayan. So, maraming salamat dahil sa gawin ng mga kabisyo. And, syempre, this has been Christina and ang sa akin nakaibahan, si Miss Rabas TV. Thank you so much. Good evening sa inyo, kabisyo. Bye!